Hello, kumusta mga amigo? Ito, naka-andar na tayo ngayon ng aking sasakyan para sa karugtong ng kung paano gamitin ng automatic na sasakyan. Ito, nakikita nyo, digital ang dashboard. So, naka-andar na yan. Pag pinatay ko, papatayin ko. Yan. Ayan, mabuhay na ulit siya. So, yan. Naka-andar tayo ngayon para ito ang aking accelerator ulit. Accelerator, ito ang preno. Ito isa yung preno. So, pag naka-andar yan, makita nyo sa revolusyon, kung maririnig nyo, ayan, hindi ganun, hindi ganun kalakas ang ingay niya mga kaibigan kasi automatic. Ganyan talaga automatic, tahimik, halos wala ka marinig. So, kaya yun, diba, nakatapak na ako ng gusto, pero halos wala pa tayong marinig. Ayan o, kahit sa labas, wala din. Ganyan lang ho ang ang automatic amigo, halos hindi mo siya marinig kapag kahit i-revolution ng todo. Ngayon kapag binitawan mo yan, kusa rin namamatay yung makina niyan. Yung ingay niya na mahinang mahina, pero ang mother kasi battery kasi, di ba? Pag sa ganito kasi mga hybrid kasi itong amin di battery. Kombinasyon ng gasolina at saka battery ang nangyayari nito. Kaya makita niyo may bar siya, ayun oh. Yan, kanya pang battery. Kapag kanyang puno pa, ang gumagana baterya. Pero pagka 2 bar, 3 bar na siya, gagana yung gasolina. So kakain siya ng gasolina. Kaya kahit anong tapak ngayon, wala pa rin siyang ingay. Yan, ganun lamang po. Salamat po sa ito, sa mga gusto mag-aral. Kahit anong gawin natin sa mga hybrid, halos wala talagang ingay. Yan lamang po. Salamat ulit sa mga tagapakinig ko dyan.